Yo, what's up sa inyong lahat mga kayay? So, andito ulit tayo ngayon sa Rusi Banyag Daraga Branch para i-feature natin itong kanilang repo unit na AC125 flare na matte black, no? So, sa makikita natin guys, is maganda pa rin ang unit na ito. At mukhang bagong-bago pa siya guys, no? Yan, makikita natin. So, kanyang harap, no? Yung kanyang headlight. So, dito, all goods pa rin. Wala naman siyang gas-gas, no? Dahil nga all goods pa rin siya. At makikita natin is dumi lang siya guys, no? Alikabok. So kung i-avail nito guys is wawashingan naman ito dito sa Rusi Banyag Daraga Branch para maging malinis naman itong unit na ito, no? Kung sakaling inyong i-avail. So guys, sa lahat ng mag-avail nito is still available pa po itong unit na ito dito sa Rusi Banyag Daraga Branch. So yan, makikita natin maganda pa rin siya, all goods. So wala naman siyang gas-gas dito sa gilid, no? Yan, no? Yan, flare. Yan ang kanyang decals, no? Flare. So ito yung kanyang tail light, no? So kung mapapansin nyo guys is may plastic pa siya guys, no? Dahil nga sa napakabago pa nitong unit na ito. So hindi pa ito tumatagal doon sa kumuhan, doon sa may-ari na kumuha nito, no, na unit na ito. So ngayon guys, kung halimbawa mag-avail kayo nito, still available pa po ito ditong unit na ito dito sa Rusi Banyag Daraga Branch. So ayan, all goods pa rin, pati yung kanyang gulong guys, no? Ayan, no? Nasa 98% pa yung kanyang gulong, is still intact or stock pa rin yung kanyang gulong, no? Ayan, so halos wala pa siya guys na napapalitan or nababaklas or namubuksan, no? Ayan, still all good. Kung mapapansin nyo guys, ayan, no? Dito mapapansin natin na maganda pa rin, still good, linis lang at washing. Ayan, kapag i-avail nyo ito is lilinisin siya at papanda rin. Gas in go na lang ito guys, no? Gas in go po ito. So yan po ang kabuuan ng unit, no? So kung mapapansin nyo guys, dito na tayo sa kanyang analog, no? So titingnan natin dahil may susi ito. So i-on natin kung okay pa naman siya. Yan, papansin natin yan, no? Yun. So ang takbo nito guys, ang mileage nga pala nito is 545.1 km pa lang natatakbo, no? So hindi na natin siya mapapandar dahil sagad na yung kanyang gasoline. At medyo ayaw umandar kanina eh. So kulang lang siguro sa gasolina guys, no? At baka madrain yung kanyang battery. So sayang naman. So ngayon guys, kung mag-avail po kayo nitong unit na ito, is still available po itong unit na ito, no? So ayan, no? Yan, medyo mahina na yung kanyang busina, no? So tingnan natin dito sa kanyang signal light. Yan. Yan, maganda pa rin siya guys, no? So yung headlight, isubukan natin yung park light nya, no? Yan. So ayan guys yung kanyang park light. Yan, ito park light to. At ito, yan, park light yan. So ito guys yung kanyang low beam, no? Yan, low beam yan ang kanyang headlight. Yan yung kanyang, at ito naman yung kanyang high beam, no? Yan yung high beam ng headlight. So titignan natin dito sa kanyang signal light. Yeah, so yan po yung kanyang signal light, no? So still goods pa po itong unit na ito. Kung mapapansin nyo, ayan, no, may plastic pa talaga siya guys, dahil napakabago pa nitong unit na ito, no? Yan, pati headlight guys, mapapansin nyo mayroon pa talaga siyang plastic.
So ito yung sa kabila guys na signal light, no. Ito yung kanyang signal light sa kulyan, kanang bahagi. At ito yung sa kaliwang bahagi, no. So tignan natin guys kung yung tail light niya, no. So ayan guys, yung yan yung kanyang tail light, no. Ito sa rear brake ito guys. Yung kanina is front brake. Mapapansin nyo po, all goods pa rin yung kanyang tail light, no. So guys, kung mapapansin nyo po, itong unit na ito is angkas nito is 50,000 pesos. So ngayon po, kung mag-installment kayo is magda-down lang po kayo ng 2,000 pesos. So kanyang 1 year term is bali optional po, no. Yan po yung sinabi sa akin doon sa office nila. So sa kanyang 2 years is magmamonthly kayo ng 3,250. May rebate siya ng 300, kaya bali 2,950 na lang ang monthly niya, no. So guys, sa kanyang 3 years term is 2,435. May rebate siyang 300, bali magre-range na lang siya ng 2,135 monthly for 3 years. So again guys, itong unit na ito is still available pa po itong unit na ito dito sa Rosie Banyag Daraga branch. So guys, wala pa rin po siyang plaka, no. Pero sa tingin ko guys is registered na siyang unit bago siya na repo. Yan. So pinakita ko naman sa inyo guys na maganda pa rin yung itong unit na ito, no, na Rosie Flair SC125 na matte black repo. So ayan guys, no, yung kanyang side mirror is still good stock and maganda pa rin. So dito wala naman siyang damage, no. Yan, still good and intact, full stock. So yan guys, no, still available po itong unit na ito. So all goods pa rin siya, still intact yung kanyang upuan at yung kanyang U-box, no. So okay naman, andito pa rin yung kanyang manual, yung basic tools na libre, at wala namang ibang nakalagay, no. Yan, medyo malaki at medyo may kalaliman siya ng konti, no. Ito yung gas tank nya, at yung kanyang grab bar is na matte black, is still intact, wala naman siyang damage guys, no. So sa kanyang upuan okay pa rin, goods na goods, wala namang butas. Yan, malambot siya guys, no. So hanggang dito na lamang po tayo guys sa vlog na ito ng kanilang Rosie SC125 na matte black repo. So kung nagustuhan nyo po itong vlog natin, like, comment, share sa ating mga kayay, subscribe, hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong dating na videos. Yun lamang po, maraming salamat po sa inyong panunod at suporta. God bless. Stay in ride safe. Peace out.